going to cook pork caldereta with creme densada. So, ayan po ang lulutuin natin ngayon. So, hindi po ako expert sa pagluluto. Andyan po si Lily Grace Dahoya Macal. Hello! Shout out to you. Ikaw ang expert dyan sa mga lutuin na yan. So, of course, kailangan natin buksan ang ating halon. Yan. Painitin po muna natin yung ating kawali or the frying pan. So, itay-itay lang po tayo, guys. Huwag may inip. Tapos, of course, nag-ready ako ng onions, garlic, carrots, chop into cubes. Tapos, patatas or potato. Tapos, bell pepper. Or ano nga bang tawag sa bell pepper sa atin? Okay. So, sibuyas, bawang. Ayan na. Actually, wala po kasing di po ako nakabili ng kamatis. Kaya wala pong kamatis. So, ayan. Mainit na ang kawali. We are going to put cooking oil. Tama lang kung cooking oil, ha? So, wala na. Ubus na po ang cooking oil ko. Now, to put it there. Mamaya na, opo. So, ayan. Hintayin lang po natin na medyo uminit po yung mantika. Saka po natin igigisa ang ating bawang. So, ayan guys, medyo mainit-init na. Ako po ay takot sa pagigisa dahil tumatalsik ang mantika. What? First is garlic. Garlic po muna. Bango. Sunod ang onions. This will be our viand for tonight. Kasi wala pa po kaming ulam. So, ito po ang aking lulutuin. Pork caldereta with creme densada. Feeling expert, no? And then, lagay na po natin yung ating pork. Oh, no. Hey, excuse me. May aking puto. So, ayan. May aking puto. Ayan, lutuin lang po natin ang ating pork. Lambutin natin. Gisa-gisa. Halu-haluin. Luluto si Inday. Dahil walang ulam. Yan. So, tapos, takipan na po muna natin. So, ayan. Leave lang po natin siya hanggang sa medyo lumambot po yung ating pork. So guys, malamang ay nagtataka kayo bakit ko nilagyan ng creme densada. Kasi yun ang gusto kong lasa. So parang doon ko nakukuha yung lasa na gusto ko pag nilalagyan ko siya ng creme densada. So ayan, bumili na po ako nito. Caldereta sauce. Para mabilis ko na lang pong timplahan. Tapos, lalagyan ko din po siya ng bell pepper. Guys, laki na ng braso ko. Oh. Para ng boksingero.
tsaka yung patatas. Pati na din yung ating bell pepper. Haluin. Yung iba po kasi inuuna yung patatas, then yung carrots, tapos nga yung pork, tapos saka tinatakipan. Ako po ay inuuna ko po muna yung pork kasi gusto ko po kasi ay malambot na malambot po yung ating karne. Gusto ko po kasi yung parang kahit sumagi sa dila natin yung karne ay hindi ka na po makikipag-burn tawag doon sa ating karne. Kasi pag minsan pag matigas pa, di mo din naman gusto. Di mo ma-appreciate ang luto mo. Kasi nga, matigas pa kahit pag gano'n yan kasarap. Yan. So, ayan guys, nilagay na po natin yung ating carrots at saka yung ating patatas. Halu-haluin para pantay ang luto. Baka kasi yung iba ay hilaw pa, yung kabila naman ay luto na. Takipan natin ulit. Maghintay lang po tayo na medyo lumambot po ulit yung ating niluluto. Yung ating pork. Saka po natin siya titimplahan. Guys, check natin ating pork. Malambot na. So ngayon, ay lalagyan ko po siya ng raisins. Kasi di ba guys, ang iba kasi nilalagyan nila ng liver. Eh, hindi po ako ganong mahilig sa liver. Kaya po, ang nilagay ko po ay ang raisins. Mamaya di pa tapos. Nilagay ko po ay raisins. Dahil gusto po yun ng aking baby. So, ayan guys. Gusto niya po kasi siya daw po ang maglalagay ng raisins. So, yan. Pinagbigyan ko lang po siya. O, tama na. Palalayan lang po natin at baka po kasi papasok. Okay, thank you. You're welcome then. So, yan. Raisins po ang nilagay ko instead of liver. Kasi di po ako mahilig sa liver. Halu-haluin po natin ulit. Then, saka ko po ulit ilalagay ang ating caldereta sauce. Saka po natin titimplahan. Isang sachet ng caldereta sauce. Ito po ay 80 grams. Present. At sayang ang matitira. Dagdag lasa din po yun. Gagamitin yan. Sabihin mo sa akin, ituro mo sa akin. Tapos, lalagyan ko na po ito ng ating the raisins pa ulit. Ang ating creme densada. Para saucy. Alapot-lapot. Ay. Sino nagsagot ng malay? Sino nagsagot ng... Haluin ulit. Ito pa ngayon. Nagiba na po yung kulay niya. Kasi naluan po natin siya ng milk. May nag-text. Message pala yun. Yung nag-message sa ating messenger. Okay, let's check it. Let's check it now. Oh. Luto na guys. Okay, patayin na natin yung ating stove. Ready to eat na. That is even... Ready to serve. May ulam na sa hapunan. Tama ba? May kausap ang habit ko. About sa work, kaya hinay-hinay yung boses. Tatlong... Ito na po yung ating
pork caldereta with cream densada. Anong oras daw? Mm. Ganun kay ano, Sira kay na naman ang Ate Silvia, diet. ginawa yung mga lahat Thank you, guys. pangalan ng operation, training operation.